Okay, itong corn sheller na ito ay ginawa ko nung umpisa ng worldwide lockdown. Kasi yung harvest ng kuya ko na mais, walang mag walang mga available na corn sheller. Yung mga tao hindi pwedeng makapunta para ayan, ang tawag dyan sa Tagalog, yung pagtatanggal ng ngipin. Sa English kasi, sheller. Sa Ilocano, pusi. So, walang pupunta. Kaya, ginagawa nila, mano-mano, ay nako, ang tagal. Siguro yung isang tao, isang araw, hindi pa makakaisang sako. Kaya, naawa ko sa kanila. Naisipan kong gumawa since walang mabilhan ng mga gamit that time. Hindi pwedeng lumabas. Eh yung electric drill ko, ginawan ko ng paraan, gumamit din ako ng PVC pipe para yun ang gamitin. Kung makikita nyo yung kulay blue na yan, yung PVC pipe, ayan o. Nilagyan ko ng ngipin sa loob, tapos may butas siya para doon lalabas yung butil ng mais. Mabilis din naman. Kaya lang, medyo nakakapagod, masakit sa kamay yung vibration niya. So, tignan niyo mamaya, meron akong papakita sa inyo na mas mabilis na ginawa ko. Pero yan, okay din yan, tignan mo. Sige, panoorin lang natin. Tapos mamaya papakita ko yun. Yung isa na ginawa ko na mas mabilis. Ang ginawa ko naman, nilagyan ko ng installation sa wall para nakataas siya. Tapos sako na yung lalagyan para tuloy-tuloy, mas mabilis. Yan gumagalaw dyan, yung gumagawa yung pamangkin ko na sakalam malakas si Michael John Michael Rivera. Okay, so yan, pinalitan ko yung shield niya para hindi tumalsik. Ito na yung sinasabi ko na okay. Dahil medyo tapos nababagalan din ako dun sa isa, meron akong nakita na gagayahin na mas mabilis. So, yung blade na yan, yung PVC, instead na bakal dapat ang gamitin, kaso walang mabilhan ng materials that time. Iikot yan. At tignan nyo ha, ganyan yung principle niya. Iikot yan. Ipitin yung mais, tapos tatanggalin yung butil. Tapos yung blade na ginawa ko dyan, diretso rin doon. Corrugated bar. Tapos, hinati-hati ko lang dahil walang mabilhan ng materials that time. So, puro ano yung mga gamit ko, kung tawag dyan, kung ano yung mga dito sa bahay, nakakalit lang yun yung ginamit ko. Yung cover niyan, yung lumang, ano ko, yung lumang bubong ng sidecar. Pinangkal ko, tapos ginawa ko ito doon. At tingnan nyo yung operation ng pataan. Lalagyan mo lang yung mais, kakainin nyo, tapos tatanggalin yung buti, lalabas yung busag sa likod. Ayan, baling makalat na, basta mabilis yung operation niya. Shoot lang yung shoot yan. Tapos diretso sa likod. Tapos may adjustment yung pinipihit na yun. May adjustment para sumikip. Meron siyang, hindi ko na na-video kasi nun eh. Last year pa po ito. Ngayon ko lang, ngayon ko lang na-upload yung video nito. Using na yung electric drill. Ayan. Dapat, yan eh. Buti nga, may nabili pa akong bearing that time. Pero yung tubo hindi na ako nakabili kaya PVC nung yung ginamit ko. Marami din naman nagawa bago bumigay. Pero siyempre dapat
bakal yan para mas matibay. Tapos yung motor niya, instead na gagamit ako ng electric motor na nabibili, wala ding mabilhan that time yung umpisa ng lockdown. Kaya again, yung electric drill pa rin ang ginamit ko para yun ang mag-drive doon sa machine. Okay? Panoorin lang natin. Ayan, nakita po natin kung paano mag-operate. So, siguro pagka aayusin ko to, puro bakal na yung mga gagamitin ko. Tiniture ko lang ito, gusto ko lang